Hello guys, welcome back sa ating Python tutorial. Ang topic natin for this video is list. Bali ito na yung uh, part 2 ng ating discussion about sa list. Ang pag-uusapan, pag usapan pag natin specifically about sa list sa uh, topic na to. Unang-una is yung tinatawag na tinatawag na mutability. Bale, napag-aralan natin sa string topic natin na ang ating mga string is immutable, di ba? So, gawa tayo ng ano, sample, parang refresher na din. And, pag gusto nating i-access yung unang character, gagamitin natin yung string indexing. Ganyan and pag inaattempt natin napalitan palitan yung value ng uh, ito itong unang unang character or yung h, h uh pag pinalitan natin ng ganyan and i run natin so ayun nagkaroon tayo ng error kasi nga yung yung ating string data type ay uh, immutable so iba naman ang case sa ating uh list data type so comment na muna natin yan and pag gumawa tayo ng list dito and pag i-access natin yung unang value ganyan and pag inattempt natin siyang palitan ng halimbawa 6 so pag niran natin Ayun, mapapansin natin na wala tayong na-receive na ano, na error. And kapag tiningnan natin yung value ng ating my list. Naran natin ganyan. Makikita natin na napalitan na nga yung ating yung unang value dito. So ibig sabihin successful yung ating pagmutate. Para ma-prove din na mutation nga yung nangyari at hindi natin pinalitan na lang ito lahat itong value uh, i-print natin yung uh, kanyang ID before and after ng mutation so ganyan natin and my list and uh, i-copy natin ito at ilagay natin dito sa baba ng ano nitong pag mutate natin so pag ni natin yan so makikita natin na ano pareho lang yung number dito sa dalawang ID ibig sabihin kahit na minutate natin dito sa part na to nag stay pa rin yung value natin sa isang space sa ating memory and pag nilagay natin to uh, yung value my list and yung value din niya ulit dito tanggalin na natin to pag niran natin makikita natin na pareho pa rin yung space sa memory although magkaiba na yung ano yung value dito napalitan na pero yung kanyang space sa memory is uh, nasa same na place pa rin Bale, ang gusto, isa pang gusto ko kung pag-usapan is uh, about sa copying ng ating uh, list. Kung paano ba tayo mag-copy ng list. Comment na muna natin yan. And, baba tayo dito. Para may tayong konting space. Oops. So, paano pag ginawa natin to? Tayo ng my, ng my list na may ganyan and paano pag gusto natin tong kopyahin so gumawa tayo ng panibagong list ganyan and ganyan ganyan ganito natin siya kokopyahin uh, gagamitin lang natin yung ano yung ating list slicing kasi yung list slicing natin is nagre-return siya ng panibagong Uh, panibagong list. So, ano ibig sabihin nun? Bale, pag ginawa natin yan, so, kinapin na natin yung list, di ba? Yung sabihin natin, ang tawag dito is list 1. And, lagyan natin dyan ng 1. So, dito sa part na to, dito sa part na to, kinopia na natin yung my list and pag meron tayong ginawang ano uh, mutation sa ating list 1 halimbawa palitan natin yung value ng ano ng unang index palitan natin ng 5 yung 1 and pag pinrint natin yung ating uh, my list 2 pag sinubukan nating i-run So ayun, although pinalitan natin yung list 1, pinalitan natin yung value ng kanyang index 0 Hindi na siya nag-reflect sa ating uh, list 2 Kasi nga nakopya na natin siya before, before natin minutate yung list 1 And vice versa, pag meron tayong ginawang mutation sa ating my list 2 Bawa yung index to niya is palitan natin ng 0. And i-print natin yung uh, my list 1. So ang nangyari is ano. Although yung ating my list 2 is napalitan natin dito. 'yung dito sa line na 'to hindi na 'yon nag-reflect sa ating uh, list 1. Ang napalitan na lang is 'yung uh, unang index kasi pinalitan natin siya dito. So, ibig sabihin nito pag uh natin 'yung my list2 dito. Ganyan. So dito na dito sa part na to, napalitan na yung ating ano yung pang uh, index 2 napalitan na ng 0. Pero hindi na nare reflect dito sa my list or dito sa my list natin. My list 1. Ibig sabihin, wala nang ano, walang wala silang ano kinalaman sa isa't isa. After nating kopyahin, naging independent na sila pag binago natin yung my list 1, hindi na hindi na maapektuhan yung my list 2. Pero pag ang ginawa natin is ganito, ah uh, gawa tayo ng panibagong sample, comment na lang natin yan. Pag ang ginawa natin is ganito, ah uh, and gumawa tayo dito ng my list 2 equals ganyan hindi natin ginamit yung ano yung uh, slicing natin pag ganyan lang yung ginawa natin ba, tanggalin natin yan and subukan muna natin yung laman ng ating my list 2 so tingnan natin So, ayun, yung my list 2 is yung parehas din siya nung my list uh, itong 1. Sabihin natin 1 to. Ganyan. Pero pag ginawa natin, uh, immutate natin yung my list 1. Ganyan. And yung unang value is palitan natin ng halimbawa 5. And print natin yung my list 2 oops ganyan so kung makikita natin affected pa rin yung my list 2 sa ginawa nating pag mutate sa my list 1 kasi ang nangyari dito is parehos parehas na sila ng ano ng space sa memory na pinopoint although ito magkaiba silang variable uh, parehas lang silang sila ng uh, space sa memory na pinopoint parang parehas lang silang sila ng ano ng tinuturo sa memory bali ang ibig sabihin nito pag mutate din natin yung my list 2 halimbawa i-mutate natin yung nasa index 2, and palitan natin ng 6. Big sabihin, yung 3 natin is papalitan natin ng 6. And then, i-print natin yung, ano, yung ating my list 1. Ganyan. Run natin. So, ayun. Yung both yung my list 2 at saka yung my list 1 is ito na rin yung value niya affected silang pareho. Actually, isang memory, isang portion lang naman ng memory ang pinopoint nila. Although magka parang magka-separate sila ng ano, ng variable. So para makita rin natin 'to ng mas clear, i-comment natin 'to. And gawa tayo dito ng panibagong print. Dito. Any print natin yung ID. ID ng my list 1 and my list 2 pinrint natin yan run natin so ayun makikita natin na parehas sila ng tinuturong ano space sa memory parehas lang dahil dito So kung gusto talaga nating kopyahin ng magkaiba, kailangan nating gamitin yung ano, yung ating slicing. Bale this way, uh, kahit ano man ang gawin natin sa my list to, wala nang hindi na maapektuhan yung ating uh, yung ating original na list. Gaya dito yung ginawa natin dito. So, 'yun na lang muna about this topic ng ano immutability at saka yung copying. Pero hindi pa tapos yung ating ano discussion about sa list. Meron pa tayong mga ano uh, meron pa tayong mga methods gaya ng ano, 'di ba? Sa string meron tayong mga methods na ano uh, yung methods is ano parang merong class na nagmamay-ari sa kanya, 'di ba? And meron tayong string methods gaya ng lower, uh, upper, capitalize. Uh, sa ating list, meron din tayong ano, meron din tayong ganun na mga methods na pwede lang nating gamitin sa ating list, list data type. So, hanggang dito na lang muna for this video and kita kits next time.